Magandang umaga po sa inyong lahat. Amen. Sino po rito yung napakinggan niya na yung doctrine of justification? Pakitaas po ang kamay. Okay, kakaunti lang. Sino rito ang talagang naiintindihan niya yung doctrine of justification? Alam niyo mga kapatid, this doctrine is very, very important para sa isang Kristiyano. The doctrine of justification. Why? Kasi pag hindi niyo ito naiintindihan, maaari itong gamitin ni Satan against you. Kasi ang doctrine of justification ay ang pinaka-heart ng gospel. Every Christian should know this doctrine very well. At kung hindi mo to naiintindihan, if you do not take it into your heart, this doctrine, na akala mo simpleng bagay lang ito, one day Satan will trick you. He will deceive you. He will manipulate your guilt to ruin you and to ruin the work of God in your life. Naintindihan niyo mga kapatid? Importante ang doctrine of justification. Kaya nga mahalaga yung pinag-aaralan natin, inuunawa, we take note, and we took it seriously. Kasi iyan ay mga mahahalagang bagay na ginawa, inaccomplish ng ating Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Ano po ba ang guilt? Alam niyo po ba si Satan, sabi nga sa may John chapter 10, the devil came to snatch, to kill, and to destroy. Huwag ninyong i-underestimate si Satan. Never. Kung ikaw ay seryoso ka sa faith mo, si Satan is too much zealous to ruin every Christian, to drag us away from faith. Amen. Never underestimate Satan. Kaya kung ako sa iyo, kapatid, pag-aralan mo ng maigi, what is the doctrine of justification? Okay? Kasi kapag ikaw ay meron kang guilt at ito ay hindi ito na-resolve properly through the gospel, Satan will use it against you. And no wonder, one day, you are in depression, you are in stress, and then it will cause many ruins in your life through unresolved guilt. Okay. So what is guilt? Even, ito ha, ang presence ng guilt, even the secular world, alam nila na ito ay reality. Even yung mga unbelievers, yung mga psychiatrists, psychologists, alam nila ang truth about guilt. Kaya lang, syempre ang approach nila hindi biblical. Ang approach nila is medical. Na ang root ng guilt ay napakalalim. Okay? Ito po ay writing sa isang article ni Kandra Cherry, author. Author siya. Gumagawa siya ng mga libro ng psychosocial rehabilitation, specialist in psychology, so child psychology, and personality. Okay, so tignan natin yung writings niya about guilt. Okay, sabi niya, guilt is described as self-conscious emotion that involves negative evaluation of the self, feeling of distress, feelings of failure,
Some of the signs that you might be coping with a guilt complex include anxiety, crying, insomnia, muscle tension, preoccupation with past mistakes, regret, upset stomach, and worry. Okay? So, yung guilt complex, ibig sabihin medyo nagko-complicate na yung kanyang guilt. Refers to a persistent belief that you have done something wrong or that you will do something wrong. In addition to constant feeling of guilt and worry, a guilt complex can also lead to feelings of shame and anxiety. Para bang nahihiya ka, feeling mo nagkasala ka, feeling mo may nagawa ka. A feeling of shame. Darating yan sa'yo. Okay? And then, nagwo-worry ka sa maraming bagay. A guilt complex can also lead to feelings of shame and anxiety. It may be the result of real harm that a person may have caused. It can also center on imagined or perceived guilt. People may think that they have done something wrong even though they haven't. In other cases, they may overestimate their own role in a situation, believing that their own minor mistakes had much more serious impact than they really did. Ito ha, kita nyo ha, ito ay secular, the way, the world, the way they see yung guilt. Ngayon, kaya ang nangyayari sa mga taong meron ng guilt complex, ibig sabihin yung guilt complex, medyo ano na siya, lumala na yung guilt niya. Kinain na siya ng guilt niya at he is living, ang common na result is in isolation. At meron siyang feeling ng shame na hindi niya maintindihan. Ina-isolate niya yung sarili niya sa lahat ng mga taong dating kahalubilo niya. Okay. Sabi ng mga psychiatrists, they admit that the number one problem they encountered in their medical practice is the problem of unresolved guilt. Hindi siya na-address ng maayos. They say that guilt is one of the most powerfully paralyzing forces in the human spirit. Ibig sabihin, igugupo ka nito, imomobilize ka nito, ipaparalyze ka nito, pipilayan ka nito. Ganyan ka-powerful ang guilt. Kaya nga, huwag ninyong i-underestimate yung guilt at huwag nyo rin i-underestimate si Satan. Okay? Mamaya pag-uusapan natin, saan ba talaga nanggagaling yung guilt? Bakit ba ang tao may guilt? Napag-isipan nyo na ba yan? Okay. So, kaya nga aminado ang mga medical practitioners, ang mga psychiatrists, yung unresolved guilt ay pinakamalalim na uri ng depression. At ito ay beyond sa kanilang ibig sabihin yung gamutan. Hirap sila diyan. Okay. So ngayon, yung takot, di ba? Ang takot, it can paralyze a person. Hindi po ba? But guilt is far more paralyzing than fear because it can cause a person to be virtually locked in mobility not only for a moment but for a long period of time. Nakalock siya sa ganung condition. And if guilt does not dealt properly, it will cause a permanent damage on the condition of man. Okay? So, ano yung truth behind guilt? Tatandaan po natin ito. No therapist, no psychiatrist can relieve you of guilt. He or she may help you to resolve feeling of guilt that can arise
for a variety of reasons, maaaring magbigay siya sa iyo ng mga gamot, maaaring magbigay sila sa iyo ng mga kaunting mga medical ano or mga kung ano-ano man mga check-up na gagawin to evaluate your condition, mga therapy. But no therapy, no amount of drugs can deliver a person from real guilt. Ang tanong dito, why? Bakit kaya hindi kayang gamutin ng mga professionals ang unresolved guilt? Malalim na ito. Komplikado na itong guilt. Di ba? Tayong lahat may guilt tayo eh. Hindi pa ba? In some areas ng buhay natin. Kaya nga pag ito ay napabayaan mo at hindi mo nakita, hindi mo ito na-relate sa salita ng Panginoon, then you are in grave danger. Ang tanong dito, bakit merong guilt ang tao? Sino ang may sabi na guilty ang isang tao? Okay? Tatandaan po natin. Because being guilty is not a medical condition or a chemical disorder. It is a spiritual reality. It is beyond physical. Ang mga therapist hanggang physical lang sila. Ang guilt is a spiritual matter. It concerns our standing before our God. Okay? Kaya nga, the psychiatrist cannot forgive you. The therapist cannot absolve your sin. The counselor cannot pardon you. Only God, who declares man guilty, can absolve us from its devastating power. Why? Kasi kaya merong guilt, kasi sinabi ng Diyos. Ang guilt mamaya makikita nyo saan nagmumula. Ang guilt ay meron sa lahat ng taong nagkasala. At pag-uusapan natin ito sa malalim na aspeto mamaya. Every sinner, every man who breaks the law is guilty before God. Kaya nga, beyond ito sa medical o sa physical aspects. Okay? So ngayon, si Satan alam niya ito eh. Alam niya exactly yung psychology of man. Kaya ang tao, kailangan niya talaga ang Diyos. Kailangan niya talagang maintindihan ng gospel. Kasi for this cause, Christ died on the cross to deliver us from the power of Satan. Okay? Ginagamit ni Satan ang guilt to ruin especially a believer. Okay. Merong dalawang powerful tool or weapon si Satan against every believer. Una, temptation. Pangalawa, accusation. So, ibig sabihin, si Satan, ang unang-una niyang i-attack sa'yo, panyari, Kristiyano ka, masaya ka. Amen. Amen pa ba? Masaya ka, naging Kristiyano ka. Pag ino-underestimate mo si Satan, ang trabaho niya kasi ganito yan eh. Una, he will cause you ang unang target niya ay papaano ka mapapawala doon sa daan na tinatahak mo sa Panginoon. Yan ang una niyang target. So, anong gagawin niya para maging unfaithful ka kay God? So, siyempre, bubunsod kayo sa kasalanan. Yan ang trabaho niya eh. To make stumbling block for us upang tayo ay magkasala. Yan ang trabaho ni Satan. Okay? And once na ikaw ay nagkasala na, siyempre, guilty ka na before God. At kapag hindi mo alam yung doctrine ng justification o yung atonement ni Christ, gagamitin niya iyon, yung guilt mo, kasi guilty ka eh. Automatic yan. Pag nagkasala ka kay God, automatic guilty ka. Gagamitin niya against you to torment your conscience. Ito, torment ka yung conscience mo. Nakakaya ka na. Hindi ka nakarapat dapat maging lingkod ng Panginoon. Nakakaya kay pastor. Pati si pastor, nadamay pa. Diba? Nakakaya.
Yang ginawa mo na yan, wala na yung forgiveness. Yan si Satan. Gagamitin niya yung guilt against you. Kasi hindi ka seryoso sa doctrine ng justification, gagamitin niya yan against you. Okay? So, ito-torment ka niya doon sa conscience mo, sa guilty conscience mo, at napaka-powerful niyan at very effective. Marami ng biktima si Satan diyan. Marami na siyang naruwing diyan. Seryoso po ba yung doctrine ng justification? Okay. Kaya nga tatandaan po natin, only through faith in the finished works of Christ, a believer could overcome Satan's scheme. Marami siyang mga pakana. Tuso siya eh. Bilbon, ang pagkakataon sa Bible ay scheming. Tuso. Talagang pinagpaplanuhan niya paano niya itotopol ang isang Kristiyano, paano niya mailalayo sa may faith, at paano niya madedestroy. Kaya nga, tama yung sabi ng Panginoong Yesus, mismo siya nagsabi, the devil came to snatch, to kill, and to destroy. And never underestimate that. Amen? Ano ang dapat ating gawin? Alamin mo yung Ebanghelyo. Believe in the finished work of Jesus Christ. Okay? Kasi mandaraya si Satan. He is a deceiver. Don't think na si Satan ay mag-a-appear sa'yo ng naka-red skin, na may sungay, na may pork, may bigote, na pag-anon. Huwag mong, iyon ay illustration lamang ng mga artist. Si Satan ay tumupunta sa lahat ng believer to deceive us para mailayo ka sa pananampalataya by tempting us to sin. Para mawayward ka, malayo ka. And then, here comes yung, kasi slanderer siya eh. Ang tawag sa kanya, slanderer. Siya yung nag-slander against us. And before our God. Makikita niyo mamaya. Okay. So ngayon, sabi nga sa Revelation, dito ipinakita yung tagumpay ng Panginoong Yesus. Alam niyo ba nung ang Panginoong Yesus ay namatay sa krus ng Kalbaryo, na-defeat niya si Satan. At ito yung picture sa Book of Revelation ng defeat ni Satan. Sabi rito, and the great dragon, si Satan yon, was thrown down. The serpent of old, who is called the devil and Satan. So, ibig sabihin, di ba sa Garden of Genesis, si Satan ay parang serpent lang? But now, in the Book of Revelation, he was a great red dragon. Ganun na ka-immense ang kanyang power. Ganun na kalawak ang kanyang activity of deception to ruin the lives of the people. He is like a great dragon. Okay? Who deceives the whole world? He was thrown down to the earth and his angels were thrown down with him. Then I heard a loud voice in heaven saying, now the salvation and the power and the kingdom of our God and the authority of His Christ have come. Nangyari yan nung si Jesus ay namatay at muling nabuhay sa krus ng Kalbaryo. Okay. So pinapakita ko ano yung nangyari, ano? Si Satan is not powerful enough. Hindi siya yung ka-level ng Diyos. Kaya huwag mong akalain na parang si Satan nananalo siya against God at misa si God ang nanalo. No. He is no match sa Panginoon. He is a defeated fellow. Kaya ang trabaho niya na lang sa atin is to deceive us. Ilayo ka sa faith mo. Yun na lang ang kaya niyang magagawa. Yung i-accuse ka sa iyong nagawang kasalanan. Okay. He has been thrown down. He who accuses them. Sino yung them? Tayo na mga niligtas ng Panginoon. Yan ang trabaho ni Satan. Very busy siya. Kung kayo ay busy sa inyong mga trabaho, he is very much busy in accusing every Christian before God. Si Angie, yan si Maribik, yan si ano, ganyan trabaho niya. Iisa-isahin niya tayo. Kilala niya tayong lahat dito. At wala siyang ginawa kundi mag-accuse. Amen.
slander. For the accuser of our brethren has been thrown down, he who accuses them before our God day and night, and they overcame him because of the blood of the Lamb and because of the word of his testimony. Wow! Naiintindihan niyo ba yung passage na yon? Na yung mga believer, siya ay natalunan na by the power of resurrection because of the work of the Lord Jesus Christ on the cross and the power of His resurrection, He is a defeated fellow. Pero tayo na mga Christian, papaano natin siya madidefeat? Papaano ninyo ma-overcome yung power ng guilt? Sabi rito, and they overcame him because of what? Kaya nga, yan yung tinatawag na atonement. Yan yung central sa ginawa ni Christ, yung atonement. And you have to understand that. Kung gaano kalawak yung forgiveness, yung remission of sins nating lahat before God. Okay? Because of the blood, they overcame him because of the blood of the Lamb and because of the word of their testimony. In what manner? Kasi you testify every time na ina-accuse ka niya, every time na nagbabato siya sa atin ng mga slanderous words against us, so ikaw tatayuan mo lamang kung ano yung truth ng gospel. Tatayuan mo yon, iyon yung testimonyo mo. You will testify about the finished work of Jesus Christ. And you will overcome Satan. Amen? Okay. Ngayon, yung binasa natin kanina sa Zechariah chapter 3 ay napakagandang example kung papaano si Satan ay ina-accuse niya tayo. Si Joshua, yung high priest nung panahong iyan, ang ginamit ng Panginoon para ipakita yung atoning work ni Jesus Christ at saka yung trabaho ni Satan. Okay. So dito ipinakita sa may passage, then he showed me Joshua the high priest standing before the angel of the Lord, and Satan was standing at his right hand to accuse him. Yan ang trabaho ni Satan. He is an accuser. Okay? And the Lord said to Satan, the Lord rebuke you, Satan. Indeed, the Lord has chosen Jerusalem. Rebuke you. Is this not a brand plucked from the fire? Now Joshua was clothed with filthy garments and standing before the angel. Alam niyo ba itong picture na ito? Si Joshua ay ang napili, ang high priest, ang napili ng Diyos to represent God's people. Yung kanyang pag-represent sa mga tao ng Panginoon ay hindi biro-biro. Talagang he was called by God, dapat meron siyang calling, at ang daming seremonyan, pinupurify pa muna siya, ang daming mga ceremonial cleansing, tapos meron pa siyang kinakailangan na damit. Merong damit na pinagawa si God para sa kanya, at alam niyo bang tawag sa damit na yon? Kasi hindi siya po pwedeng humarap kay God without that garment. Ang tawag po sa garment na yan ay garment of glory and beauty. Yung crown niya nga, naka-engrave pa yung holiness unto the Lord. Every time nalalapit siya kay God, ay kinakailangan suot-suot niya yung attire na yon. Okay? Kasi, tapos and then in this eksena, ipinapakita na ang dumi niya. Filthy. Ipinapakita tayong lahat, mga kapatid. It represents who we are. We are like, ang ating mga righteousness is filthy garments before God. Na wala kang ipagmamalaki. Amen? Yan yung representation niyan. Okay. So ngayon, ang ina-accuse ni Satan na ikaw marumi ka, hindi ka karapat dapat maglingkod sa Panginoon. Hindi ba sa mga Christian, lalo na sa mga lingkod ng Panginoon? Di ba? Ina-attack tayo ni Satan ng ganyan. So ngayon, ganun din si Zechariah.
Pero ano ang sabi ng Panginoon sa kanya? So, si Satan, yan ang kanyang trabaho. To bring accusations against us in the presence of God. That we are unworthy, that we are not fit to serve God. Amen po ba? Yan ang trabaho ni Satan sa atin, mga kapatid. Kaya nga, pag tayo, hindi mo alam yung ginawa ng Panginoon, ay diyan kanya gugupuin. Kailangan alam na alam natin yung ginawa ng Panginoon. In this story, papaano ni-rebuke ni God si Satan? Anong sabi niya? The Lord rebuke you, Satan. Indeed, the Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. So tayo mga kapatid, pinili tayo ng Panginoon. At alam niyo ba ang sabi ng Panginoon? A beautiful picture of justification ito. But sabi niya rito, is this not a brand plucked from the fire? Alam niyo ba yung isa larawan niyo? Kunyari, etong microphone, itapong ko sa apoy. Siyempre, masusunog siya, magbabaga, mag-ano na. And then, i-pull out mo. Try, siyempre, papatay mo yung apoy, di ba? And then, i-pull out mo to. Pag ano na, pag pinulot mo, ano mangyayari? Siyempre, yung tar, yung charcoal, madudumihan yung kamay mo, di ba? So, exactly, ganun ang ginawa ng Panginoon. Tayo yun, mga kapatid, eh. Ganun tayo sa harapan ng Panginoon. Yung, kunyari ito, puro uling na to, talagang sira-siraan ng ganun, pinull out mo, cute ba siya? Wala na siyang ano, actually, deformed na siya, kung tutuusin. Pag galing na sa apoy, ganyan tayo. Maitim na. Wala nang pag-asa, kung tutuusin. Ganyan pinipicture ni God kung gaano kalaki yung habag ng Panginoon sa atin. Kaya yung kanta natin kayo na, how deep the Father's love for us. Isipin niyo yun. Ganyan tayo eh. Akala lang natin, yung alam mo tayo kasi self-righteous lang tayo eh. Ang feeling mo you are important, ang feeling mo you're somebody, ang feeling mo you are righteous, where in fact, in the presence of the Lord, ganun ka. Puro uling na kinuha lang. Kung hindi pa pinatay ng Panginoon yung apoy, kung hindi ka pa pinulot ni God doon, abo ka na. Amen. Nakikita niyo yung beautiful picture ng ginawa ni Christ sa cross sa atin? Yung dumi, nung pinull out tayo ng Panginoon para ma-pull out na tayo doon, yung dumi noon, yung lahat ay mapupunta sa Panginoon. Kaya si Christ, nung siya ay nasa cross, yung ating mga karumihan, sa Kanya napunta. Just to save us from fire. Amen. It is a beautiful picture of the gospel. Okay? Yan ang pinipicture kung papaano si Christ ay namatay sa atin as sin and guilt offering. Okay? So, and then, tayo ay dinamitan pa ng Panginoon. Pagkatapos na tayo i-pull out, syempre, kaya nga sa may Bible, marinig mo yung mga salita na nilinis tayo ng Panginoon. Dinamitan tayo ng Panginoon. Tignan niyo po yung picture na yon. Actually, na-portray yun dito kay Joshua eh. Kaya sabi niya kay Satan, the Lord rebuke you. The Lord who chose Jerusalem rebuke you. Hindi ba ito yung taong pinull out ko mula sa apoy? Sabi ng Panginoon sa harapan ni Satan. Kaya dapat tayo alam natin yon, mga kapatid. Amen? Para si Satan, hindi na siya magkaroon ng space to accuse us, to manipulate our guilt. Ganun kalaki yung pag-ibig na iniukol ng Panginoon sa atin, He save us. Ganun kalalim yung pagkakapulot niya sa atin. Kaya kung hindi nyo nararamdaman kung gaano kalalim yung pag-ibig na iniukol ng Diyos sa atin, balikan niyo po yung kwento ni Joshua. Amen? Napakalalim ng pag-ibig ng Panginoon sa atin. Kaya nga nung sinabi ni Paul, the depth, the width, the breadth of God's love. Napakalawak. Ang hirap arukin. Sino tayo, isipin mo, sino tayo para iligtas sa'yo ng Panginoon? Isipin mo yan. Contemplate about those words. Karapat-dapat ba tayo?
Sino ang worthy sa atin dito? Enemies nga tayo ng Panginoon eh. We are worthless. We are destined sa impyerno. And yet, kinuha tayo ng Panginoon. That is the gospel. Amen? Through Christ. Ngayon, and then pagkatapos nun, after na nirebuke ni God si Satan, and then ipinakita ni God sa harapan ni Satan kung paano, ano yung ginawa niya kay Joshua after na i-pull out siya from the fire. After na malinisan siya. Sabi ganun, and he spoke to those who were standing before him, remove the filthy garments from him, again said to him, see, I have taken your iniquity from you and will clothe you with festal robes. And then I said, let them put a clean turban on his head. So they put a clean turban on his head and clothed him with garments while the angel of the Lord was standing by. Ganyan ang ginawa ng Panginoon. Ipinakita niya yon kay Satan na ito yung taong niligtas ko from fire, puro napakadumi man niya ng itsura niya, but now I have cleansed him and now I have removed all his iniquity at binigyan ko siya ng bagong kasuotan. Alam niyo ba kung anong kasuotan yan? Ang tawag dyan is robe of righteousness. Kaya nga ang robe natin, mga kapatid, yung ating righteousness ay hindi yung righteousness natin. Kasi ang righteousness natin yung damit ni Joshua. Ang righteousness natin ngayon sa harapan ng Diyos is the robe of righteousness through Christ. Ganun tayo kalinis sa harapan ng Panginoon. It is a divine verdict. Amen. Si Satan, alam niya yan eh. Alam ni Satan yung ginawa ng Panginoon sa atin. Pero ang tanong doon, kapatid, ikaw, alam mo? Kung hindi ka stable sa faith, kung hindi ka stable sa gospel, kung hindi mo sineseryoso yung doctrine of justification, ibig sabihin, ako, sabi ni Satan, pagkakataon ko to. Amen. Kaya nga, ano ang doctrine of justification? Ito yung pinaka-heart sa ginawa ng Panginoon sa atin, mga kapatid. Ito ay makikita nyo sa Romans chapter 5, verses 6 to 11. For while we were still helpless, at the right time, Christ died for the ungodly. Habang tayo ay nasusunog doon sa apoy, pinull out tayo ng Panginoon. Napakahina natin noon. Wala tayong na-contribute sa kaligtasan natin. It is not because of us. Hindi dahil sa ikaw ay mabuti. There's no one good. Amen. There's no one good. There's none righteous. Not even one, sabi ng Biblia. And then, but God demonstrate His own love toward us in that while we were yet sinners, habang tayo nandoon pa sa kahibangan natin, habang tayo ay nagtatampisaw pa sa ating mga kasalanan, ano ang ginawa ng Panginoon? Kahit na ikaw ay enemy pa ng Panginoon, anong ginawa ng Panginoon? Christ died for us. Siya yun. Siya yung namatay. Siya yung nagbayad ng penalty na due sa atin. Much more, having now been justified by His blood, we shall be saved from the wrath of God through Him. For if while we were enemies, we were reconciled to God through the death of His Son, much more having been reconciled, we shall be saved from His life. And not only this, we also exult in God through our Lord Jesus Christ, through whom we have received the reconciliation. Alam nyo ba, yung work ng justification ay may dalawang importanteng trabaho. Yung justification. Listen very carefully, so that Satan will not deceive you. Ang unang ginawa ng justification ay yung tinatawag na expiation. Ang expiation ay yung the removal of our sins from the presence of God. Tinanggal ng Panginoon, alam niyo sa may, di ba, yung madalas natin i-recite, as far as the east is from the west, so He has removed our transgressions from us. Ang layo talagang tinanggal ng Panginoon, ang layo. From east to west, it is an expression, idiomatic expression, kung paanong tinanggal ni God ang ating kasalanan. Doon sa Day of Atonement, sa isa sa mga major festival ng Israel,
ay merong tinatawag na Day of Atonement. Isa sa mga feature nun ay merong dalawang kambing o dalawang tupa na mamatay. Yung isa kakatayin para sacrifice doon sa altar. Yung isa, papakawalan sa wilderness o yung tinatawag na scapegoat. Ang gagawin doon, yung priest, ipapatong niya yung kamay niya doon sa may scapegoat. Lahat ng kasalanan ng bayan ay ipapatong doon and then he was released. Dadalhin siya doon sa wilderness hanggang mag-vanish. Ang picture ng scapegoat na yon ay yung the vanishment, kung paanong aalisin ng Diyos yung kasalanan natin from His presence. Yan ang expiation. That is very important. Kaya ang kasalanan sa atin, mga kapatid, lalo na kayong mga nabautismo na sa Panginoong Yesu Kristo, kayong mga nananampalataya, you are now innocent. God made us innocent once again from all evil. Amen. That is the gospel. Ang pangalawang ginawa ng Panginoon sa justification, tinatawag na propitiation. Ano yung propitiation? Kasi ganito, because of our sin, ang puot ng Panginoon ay naglalagablab laban sa ating mga kasalanan. Okay? And this wrath ay talagang ito ang magbubunsod sa iyo sa impyerno. The wrath of God demands justice. Dinidemand ng puot ng Panginoon yung full settlement, full payment ng ating kasalanan. Yung ginawa ni Christ sa cross, siya yung namatay as a perfect sacrifice. Walang sinumang qualified na sinless ang pwedeng gumampan noon. Walang sinumang tao kasi lahat ng tao makasalanan. Siya lang yung namatay na walang kasalanan. Kaya tinanggap ng Panginoon yung kanyang payment for our sins. Alam nyo ba yung impact ng kanyang ginawa? Na-satisfy niya yung justice ng Panginoon. Nabayaran in full. Yung puot ng Diyos ay na-pacify. Iyan ang propitiation. Dalawang importanteng function ng justification. Expiation, the removal of our sins from the presence of God, at yung ikalawa ay yung satisfaction, satisfying, having full payment for our sins. Expiation and propitiation. Two wonderful words, two wonderful truths about justification. It is a legal binding. It is a legal action against our sin. Legal ang ginawa ng Panginoon in the presence of His holy court. And then, bago tayo na-reconcile sa ating Diyos. Bago tayo nagkaroon ng communion, bago tayo nagkaroon ng fellowshipping with our God, it is the result of justification. Naintindihan niyo mga kapatid? Kaya nga sabi nga rito mga kapatid sa Romans, for all have sinned and fall short of the glory of God, being justified as a gift. Regalo ito, hindi natin ito na-earn. It is a gift by His grace through the redemption which is in Christ Jesus, whom God displayed publicly as a propitiation in His blood through faith. This was to demonstrate His righteousness, because in the forbearance of God He passed over the sins previously committed for the demonstration of the righteousness at the present time, so that He would be the just and the justifier of the one who has faith in Christ Jesus. Anong ibig sabihin nun, mga kapatid? Anong ibig sabihin ng just and justifier? Pag nabanggit yung salitang God is a just God, it means He is a holy God and He demands justice sa bawat violation ng kanyang kabanalan. And at the same time, because of His mercy and His compassion, He became our justifier because He is just and justifier. Sinettle judicially ang ating mga kasalanan. It is a judicial action. Alam nyo ba yung judicial? We are talking about the court proceedings. It is a legal verdict from heaven, ang justification.
Okay? At ito, mga kapatid, kaya nga sa gospel, ang gospel is demonstration of the power of God over our sin and over Satan. It is power of God. Pangalawa, it is demonstration of the righteousness of God. Who are we? Sipin niyo yan, mga kapatid. We are just like a brand plucked out from the fire. Amen. Yun po ay picture ng habag ng Panginoon sa atin. Kaya nga, mga kapatid, si Christ hindi lang siya namatay basta-basta ng ganun sa cross. Inaccomplish niya yung mga requirements sa Old Testament. Sa Old Testament ay merong limang klaseng offerings. At yung limang klaseng offerings na yun ay pinulfill ni Christ para tayo ay ma-reconcile pabalik sa Diyos. Dahil mabigat na offense ang ating kasalanan. Hindi lamang sin offering, but he also died, he sacrificed himself as guilt offering. Ano ang pagkakaiba ng sin offering tsaka guilt offering? Kung titignan mo, basically, practically, sa offering, parehas na sangkap eh. Parehas yung part, kunyari kidneys, yung mga taba doon sa may nakapalibot, sa may liver, lahat ng yun lang yung requirement. Parehas na parehas. Actually, ang guilt offering ay sin offering din eh. Kaya lang may different functions. Alam natin kung ano yung sin offering. It is our sin. It is a grievous offense against God. Diba? Kaya lang ang problema, mga kapatid, once na ikaw ay nagkasala kay God, once na na-violate mo ang kanyang law, you are declared guilty before God. It is, ang pagiging guilty is automatic, immediate result ng ating kasalanan. Whether you are aware of it or not. Whether you feel it or not, you are guilty before God. Ang tawag po dyan, mga kapatid, ay objective reality. You are guilty before God objectively. It is a reality. Okay? Ngayon, ito pong guilt offering na to ay trespass kasi we trespass. At kaya nga siya reparation kasi mayroong idea ng tinatawag na restitution. Okay? Lahat 'yon inaccomplish ni Christ on the cross. Kasi as a rule, ang guilty is a very serious condition. Ang guilt kasi yung guilt nasa kondisyon ng tao. Okay? Kaya sabi ng Panginoon, I will not acquit the guilty. And by no means, sabi niya sa May 34 verse 7, yet he will by no means leave the unguilty unpunished. Talagang dinidemand ng justice ng Panginoon yung full payment. Kaya nga, sa provision ng Panginoon, nag-provide siya. Sabi niya sa Leviticus chapter 4, ang Leviticus chapter 4 ay listahan ng proceedings, legal proceedings ng guilt offering. Papaano nag-provide si God ng guilt offering para sa guilty conscience ng tao. Okay? So, hindi lang sin ang sinetel, no? Pati yung guilt. Kasi yung guilt, talagang nasa tao yan eh. Yan yung nagbibigay ng burden sa kanya. Ngayon, mga kapatid, no? Sabi rito, now, if the whole congregation of Israel commits an error and the matter escapes the notice of the assembly and they commit any other things which the Lord has commanded not to be done, they become guilty. Okay? So, bakit ang tao nagiging guilty? Saan nanggagaling ang guilty? Bakit merong guilt? Kasi declared ng law ng Panginoon that once you have committed any violation of His command, you are automatically guilty before God. Kaya nga lahat ng tao guilty, kasama tayo doon. Amen? Pero, si God ay nag-provide ng guilt offering to settle once and for all not only our sin, but even the deepest part, the deepest damage of sin, which is guilt. Sinetter yun ng Panginoon once and for all. Okay? So, marami pang example yan. Ito po ay congregational. Meron pa yung leader. Pag nagkasala ang leader, pag nagkasala ang common na tao, pare-pareha silang guilty before God and the Lord has provided
offering. Ano po ba yung objective reality? Importante ito, mga kapatid, na maintindihan natin. Ang objective reality, pag sinabi nating objective, kasi dalawa yan eh, objective at saka subjective. Ano ang objective reality? Ang objective reality refers to the real thing or the real nature of things. Objective reality is how things really are. For example, nakikita mo ba na, di ba, ang araw sumisikat at lumulubog? Di ba? Kung titignan mo, di ba, parang sa mata mo, sa perspective mo, parang sumisikat yung araw, para bang yung sun ang nag-revolve. Pero ang katotohanan nun, ang objective reality, yung earth ang umiikot sa sun. Hindi mo nakikita yon na ang earth ay umiikot. At pangalawa, bukod sa may revolution, mayroon pang rotation, umiikot pa yung earth. Kahit na hindi ka mo alam yan, kahit na hindi mo yung paniwalaan, it is an objective reality. Ang gravity, ang presence ng wind, ibig sabihin, yun yung reality. Whether or not you are aware of it, whether or not you believe it or not, whether na nararamdaman mo o hindi, it doesn't matter. Kasi yun ang reality. So therefore, ano yung mga objective reality? For example, about the creation na si God ginawa niya ang langit at lupa. That is objective reality. Kahit hindi mo yan paniwalaan. Hindi kailangan ng Diyos na konsultahin niya yung tao. O sa tingin mo, naiiniwala ka ba na ginawa ko ang langit at lupa? Hindi kinakailangan gawin ng Diyos yun. It is an objective reality kahit na i-deny yun ng tao. It is real. It is the reality. Yan ang ibig sabihin ng objective reality. Ang subjective reality ay yung napifeel mo. Kunyari ikaw, naramdam mo, I am guilty. That is subjective reality. Naramdaman mo. Pero kay nararamdaman mo na guilty ka o hindi, you are guilty before God, objectively. Naintindihan ninyo? Kasi once na break mo yung law, aware ka man o hindi pa, you are automatically, immediately guilty before the presence of the Holy God. Yan ang objective reality. Amen. Kaya nga dito sa statement dito hindi niya pa nga alam na nagkasala siya. Hindi niya nga alam na na-violate niya Pero sabi ng Bible, guilty na siya. Amen. That is objective reality. Yung judgment of God, totoo ba yon o hindi? No, kahit na hindi paniwalaan ng tao yan, magugulat na lang sa isang araw, ang judgment nandiyan na. Amen? Kung hindi nila maintindihan ng gospel ng Panginoon. Okay. So, ang Panginoon ay nagahari sa buong universe. It is an objective truth. Okay, and man cannot escape the reality of God that He is governing the entire universe. Ngayon, ito po yung mga laws of proceedings patungkol po doon sa may guilt offering. Basahin nyo na lang po yan. Makikita nyo yan sa Leviticus chapter 5. And then, kung paano si God ay nag-provide ng offering. Ngayon, anyone who has broken the law, that one is objectively guilty before a holy God. Whether one ever feels guilty is irrelevant to the actual act of the reality of guilt. Amen. Naiintindihan niyo pa ba 'yon, mga kapatid? Kung ano ang pagkakaiba ng subjective or objective? Okay. So, guilt feeling, guilt is not just a feeling or just a psychological condition of man. It is a legal and personal standing before a holy God. When God judges man and pronounces him guilty, He is not commenting on the feelings of the accused. Amen. Di ba sa korte? Sa korte, pag sinabi ng judge na you are guilty, He is not appealing doon sa may feeling mo. He is appealing to the truth ng kanyang verdict, not according to the feelings of men. He is pronouncing a verdict based on a legal standing according to the crimes he has committed and not according to his subjective feelings. Our feelings or lack of them neither increase nor lessens the guilt of man.
Sabi nga ni Sproul, yung feeling of guilt ay bonus na lang yun eh. Kasi objectively, you are guilty for God. Yung maramdaman mo, yung guilt feeling mo is just a bonus. Okay? So ganun po ang tinatawag na objective reality. The murderer, di ba? Nakakita na kayo ng mga murderer. Gumagawa ng mga heinous crime. Yung mga adulterer, yung mga thief, yung mga deceiver, hindi naman sila nakakaramdam ng guilt eh. Actually, very proud pa nga sila eh. Yung mga rapist, very proud pa sila. Wala silang nararamdam ng guilt. Pero it doesn't mean na pag hindi mo naramdaman yung guilt, hindi ka guilty. Ha? Well, si Brother Perks, nakakita yan sa may ano, maraming case na ganyan. Mga talagang mga drug addict, guilty na talaga, pero they deny it. Kayang-kaya nilang dalhin yung mukha nila. Hindi sila nagbablush. Parang it seems comfortable pa sila, feeling relaxed. Pero they are guilty. Kaya nga dapat maintindihan natin what is objective reality. They are guilty objectively before God. But that has no bearing. May not feel any guilt or remorse, but that has no bearing on his guilty status. He is guilty because he has broken the law, not because of what he feels or does not feel. The feeling of guilt is secondary to guilt itself. Maliwanag po ba yun? Okay. So therefore, no one goes to hell simply for feeling guilty. Tama ba? Bakit pupunta ang tao sa impyerno? Dahil yung status niya, guilty talaga siya. It's not because of his feeling. Okay? Damnation is only for those who are objectively guilty before a holy God. Okay? Ito pa. Di ba usong-uso sa mga taong guilty, sabi niya, just forgive yourself. Payo yan. Kung nyo maririnig yan sa mga ano eh. Kung nyo maririnig yan sa mga pelikula eh. Sa mga pinapanood ng tele ano, patawarin mo ka sarili mo. Amen pa ba? Sa tingin nyo? Tama? Kasi, alam nyo mga kapat, ganyan kasi mag-isip ang mundo. Walang Diyos eh. Sa tingin mo, patawarin mo sarili mo, pinapatawad na kita. Sa tingin mo, totoo yun? Oh, that is, ano yan? Make believe. Deception yun. Kasi bakit? Kahit nagawin niya yun, paulit-ulit, ang ending niya is frustration. Kasi ang kanyang guilt ay mananatiling na sa puso. Hindi naman na-settle yun eh. Why? Kasi yung pagsabi niya sa sarili niya na, I forgive myself, it is powerless. It cannot remove his guilt. Kasi he is guilty objectively before God. Man has no power to forgive himself. Only God forgives. Kita mo pa paano mag-isip ang mundo, no? He alone provided the means to evade that guilt through the atoning work of Son. Tatandaan nyo, yung guilt matatanggal lang siya once na na-avail mo yung atonement ni Christ. Hindi yung paniwalain mo yung sarili mo na ang sarap pala ng feeling na pinatawad mo ng sarili mo. Pag natulog sa gabi, bangungutin siya noon. Andun pa rin yung guilt niya. Kasi he is guilty before God. Amen. Nakita niyo mga kapatid kung gaano ka-importante itong ating pinag-uusapan? Kung gaano ka-importante ang justification, ang atonement ni Christ? Huwag niyo kakalimutan mga kapatid kasi yan ang pinaka-heart ng gospel. Yan ang purpose kung paano talagang grabe kinakailangan pang magkatawang tao ang Panginoong Yesus para lamang tayo ay ma-justify at ma-reconcile sa harapan ng Panginoon at tayo ay magkaroon ng kapayapaan. With the right understanding about justification, saka lamang ang tao nagkakaroon ng lasting peace sa kanyang puso. Yung taong pinapaniwala niya ang kanyang sarili na pinatawad na siya, yan ang sarili niya, ay mananatili siyang troubled hanggang sa pagtulog niya. Okay? So ngayon, ano ang pagkakaiba ng conviction of the Holy Spirit and the accusation of Satan? Kailangan ma-distinguish natin ito mga kapatid.
Baka mamaya napagkakamalan natin na baka mamaya it is the Holy Spirit who convicts us eh. Sinasarduhan mong tenga mo. Alam niyo ba ang sabi sa may Bible, kapag ang Holy Spirit nagsasalita, huwag mong sasaraduhan ng iyong tainga. Listen! Kasi gusto kang iligtas ng Panginoon. Amen. So makikita niyo magkaiba ang purpose. Ang Holy Spirit, tatandaan ninyo, sabi ng Panginoong Yesus, pumunta siya to convict our sin. Ang purpose, kung ikaw kapatid, ito ha, listen. Pag ikaw ay gumagawa ng kasalanan at wala kang nararamdaman na guilt, isa lang ibig sabihin niyan, para kang may sakit na hindi mo nararamdaman yung pain. Diba? Parang alam mo yung diabetic, nasagi yung paa niya sa kanto ng aparador, naputol na yung paa niya, hindi niya pa nararamdaman. Tama? Ganun ang diabetes eh. Wala nang numb na yung paa niya. Kasi may sakit siya. Ganun ang tao na meron siyang guilt at hindi niya nararamdaman. Ngayon, mga kapatid, tatandaan po natin ito. It is a healthy thing na makaramdam ka ng guilt. It is a healthy thing. Pero never forget the atonement of the Lord Jesus Christ. Nakita niyo si Joshua, lagi niyo alalahanin si Joshua, the high priest. Kung ano yung ginawa ng Panginoon. Yung truth, pinull out siya sa may from the fire. Pangalawa, nilinisan siya, binihisan siya, and God declared him righteous. Don't forget yung expiation. Don't forget yung propitiation. Amen. Those are powerful words. Okay, ma-establish kayo sa inyong faith. The purpose of the Holy Spirit, what is the purpose of the Holy Spirit in the conviction of our sin? The Spirit comes to communicate with us our true condition. Kung nagkasala ka, kung hindi ka aware, ang Holy Spirit will come, He will convict your sin. Okay? Pero this is by the grace of God. Kinoconvict ka ng Panginoon dahil ayaw kanyang ma-destroy. Ayaw kanyang mapaglaruan ni Satan. Okay? Pupunta yung Holy Spirit to... It is very painful na ma-realize mo yung sin mo. But, ito ang maganda nun eh. It leads us to repentance. Kaya nga ang repentance is a gift. Amen po ba? Practice siya ng every Christian. Na pag ikaw'y nagkasala ka, and once the Holy Spirit convicts you, what will you do? Do not harden your heart. Instead, repent. Amen? Kasi Holy Spirit ang nagkatrabaho. Nililid ka niya sa repentance and yung assurance that you are forgiven through the work of Jesus Christ. Ngayon, papaano naman yung accusation ni Satan? Anong pagkakaiba? Si Satan ay pupunta siya sa iyo, ang punteriya niya ay hindi para paalalahanan ka lang. Kung hindi, not to redeem you, but to paralyze you through guilt and eventually destroy you. Magkaiba. Amen po ba? Ang layo, hindi po ba? So, ganyan, no? Para ma-distinguish ninyo. Kung ikaw ay nade-destroy na, hindi mo na, kasi alam mo, ang forgiveness ng Diyos is objective truth. Hindi yan by feelings. Yung, Lord, hindi ko pa nararamdaman ni, Lord, iparamdam mo naman sa akin na pinatawad mo na ako. Kapatid, kaya nga mahalaga maintindihan mo yung objective reality. Ang forgiveness is a heavenly verdict. Pinakita mismo yan kay Satan na you are forgiven. Amen? Na ikaw ay na-pluck out na ng Panginoon from fire. It is a verdict. Nararamdaman mo man o hindi, ang forgiveness. Amen po ba? Ang pananampalataya ay naniniwala ka sa ginawa ng Diyos para sa'yo. That is faith. Whether you feel it or not. Kaya nga, diyan tayo nadideceive eh. Kahit ngayon mga charismatic, nafe-feel ko yung Holy Spirit. Parang mainit yung iba. Parang malamig. Hindi yan by feeling, kapatid. That is subjective. Ang presence ng Holy Spirit is objective. Nasa sa atin ang Holy Spirit kahit di mo siya naramdaman. Diyan tayo nadideceive eh. Amen po ba?
Kinakailangan ba may marinig kami kumabalampag diyan? Boom! Uy, yan yung Holy Spirit. No. Hindi ganun yun. It is an objective reality. Sinabi ng Panginoon, ang Holy Spirit ay binigay sa atin, sa ating kalagitnaan. Nagwo-work siya. Hindi mo man siya nakikita, hindi mo man siya nararamdaman, hindi mo man siya naririnig, but His presence is objectively nasa ating kalagitnaan. Okay. So ngayon, huwag kayo puro feeling. May kanta yung po niyan, feeling. Nothing more than feeling. Nakaka-relate lang niyo mga kaedad ko eh. Okay. So therefore, to feel guilt is a healthy thing. In fact, we are really all guilty before God. If we don't feel the guilt, then the Spirit comes and convicts us of our sins that we may turn from it. Maliwanag po ba? Okay. So tatandaan po natin, repentance is a gift of God. It is God's grace to us na ma-convict tayo, ma-feel natin pa, di ba? Minsan na meron tayong mga feel ng guilt, trabaho ng Holy Spirit yun, pinaparamdam niya that we are guilty. But it is God's grace to create in us a sense of unease and lead us to consciousness of our sin, and then deeper than they are guilty before God, then He brings them beyond mere feelings of guilt to confess, I am guilty before God. Maganda yun eh. Magandang mga actions yun. Lord, I am guilty. I sinned against you, O Holy God. Amen? Yan ang tamang gawin natin. Okay, kaya nga sabi nga sa may Psalms 130, if you, O Lord, should mark our transgressions, O Lord, who would stand? Salamat na lang sa Panginoon na tayo'y pinatawad ng Panginoon. Nilinis niya tayo. This is the gospel of Christ. Amen po ba? Repentance is a gift of God. It is God's way to release us from the burden of guilt. Confession of sin is vital factor of repentance. Forgiveness is objective reality. Huwag niyo po kakalimutan yan. Once na ikaw ay nagsisi, amen, and you turn from it, maniwala ka by faith na ikaw ay napatawad na, regardless of your feeling. Hindi mo kailangan pa ng music para ma-feel mo na pinatawad ka ng Panginoon. Minsan naman manipulate tayo sa mga churches, ganyan eh. Minsan pinapatay pa yung ilaw para yung mood mag-set, tapos sabayan pa ng music. Oh, laga naman. Ay, naku mga kapatid, yan, dyan tayo napaglalaruan. Ang presence ni God is objective reality. Ang forgiveness niya, ang atonement niya is objective reality. Okay. Forgiveness is an objective reality. Again, it is not dependent upon my feeling. If you believe in the finished work of Christ on the cross and you embrace it with your heart unwavering, then you may receive it by faith regardless of your feeling. You are released from the power of guilt and become free. Our guilt is removed and we are pardoned whether naramdaman mo man o hindi. You are released. You are relieved from your guilt. Amen. This is the gospel of Christ. This is the power of God. This is the demonstration of the righteousness of God. Amen. Kaya nga, napakapalad natin mga kapatid na ito yung good news na kaya nga, anong pag-asa ng tao na makalaya sa guilt? Except that he may turn to our Lord. Amen? Yun lang ang tanging pag-asa. The only way of release. Yung maintindihan mo, lalo na tayo mga Kristiyano, yung maintindihan mo ito. Amen? Intindihin yung maigi ang doctrine ng justification. The atonement na ginawa, na naiprovide sa atin ng Panginoon. Nakita naman ninyo sa Leviticus chapter 5 kanina, no? Diba? After nung ma-declare ni God na guilty, pag ikaw nagkasala ka, then ito yung offerings. May offerings eh. At yun si Christ. To settle yung guilt natin. Tatandaan nyo, si Christ ay namatay as a guilt offering. As well as sin offering. Okay, kaya nga ito. Dito ay magtatapos mga kapatid. This is very important. Intindihin niyo itong sinabi ni Apostle Paul. After na may paliwanag niya yung justification, dito siya nag-end sa statement na to.
Sabi niya sa Romans chapter 8, then, what then shall we say to these things? If God is for us, who is against us? Sino pa? Si Satan? Nakita niyo si Satan? Di ba? Inaano niya, dinuduro-duro niya si Joshua? Anong sabi ng Panginoon? Satan, the Lord rebukes you. The Lord who has chosen at Jerusalem rebukes you. Pinull out ko siya sa apoy. Di ba? Binihisan ko siya, nilinisan ko. Ang tanga na lang natin magagawa, yung ikaw mismo, kapatid. Kasi iyon ay reality na sa heaven yun eh. Ikaw. Yun na lang ang problema, yung ikaw. Yung maintindihan mo to at i-apply mo sa buhay mo. Tandaan mo, kapatid, itong statement na to is very powerful. If God is for us, who is against us? Sino pa? Si Satan? Sino? Sinong mag, ano sa atin? Who will go against us? He who did not spare his own son, but deliver him over for all of us, how will he not also with him freely give us all things? Who will bring a charge against God's elect? Sino? Sino magbibring ng charge? Nakita nyo naman yung eksena kayo sa langit. Sino? Si Satan lang yun eh. Yung maaaring magbring ng charge eh. Ang heaven, wala na eh. Pinardo na tayo ng heaven eh. Sino pa? Iyan ang implication, mga kapatid, ng ginawa ng Panginoon Jesus. Who will bring a charge against God's elect? God is the one who justify. He is just and the justifier. Amen. Who is the one who condemns? Kung si God nga, justify ka, paano pa ko condemn? Si Satan na lang yun. Oh, hindi ka na karapat dapat. Naku, huwag ka na dumalo ng church. Nakakahiya ka na, ganyan ka na. Doon ka na lang, mag-isa ka na lang. Magbukmuk ka sa sarili mo. Yan. Yan na lang gagawin ni Satan. Yan, ganun niya, dinadaya niya tayo. At huwag kayong papayag, kapatid. Pag nagkasala ka, anong gagawin mo? Repent and return to your God. Believe in the finished work of Jesus Christ para yung guilt, wala siyang power over you. Automatically, as a truth, pag nagkasala ka, once na break yung law ng Panginoon, you are guilty. But God has provided a remedy. Amen? A cure. Si Christ. Amen? Who is the one who condemns us? Christ Jesus, who is God, Christ Jesus is He who died, yes, rather, who was raised, who is at the right hand of God, who also intercedes for us. Ang ganda, no, mga kapatid, no? Kung may mag-accuse sa'yo, kung mayroong magbibigay ng condemnation against you, nandun si Christ na nag-intercede para sa'yo. Ang ganda, hindi po ba? Ang kailangan natin, intindihin lang natin yung gospel eh. Ganyang ka-importante, mga kapatid, kaya nga huwag yung babaliwalain yung mga itinuturo, especially the finished works of our Lord Jesus Christ. Amen? So tayong lahat ay tumayo. Hallelujah. Purihin ka, Panginoon, sa iyong kahanga-hangang gawa. Salamat, Panginoon, sa pagpapalaya mo sa amin. Salamat, Panginoon, sa pag-alis mo sa aming mga kasalanan. Kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran, ganun mo inialis ang aming mga kasalanan from your sight, O God. And our Lord, O Lord, you have sent your only begotten Son, Lord, to settle once and for all our iniquities, the demands of your justice, the demand of your wrath, O Lord. You have forgiven all our sins, and you have paid it, O Lord God. And now, O Lord, you are the just and the justifier ng mga taong tulad namin, Panginoong Diyos. Bagamat, yes, O Lord, we are not worthy because what we deserve is hell. But Lord, according to the riches of your mercy and your compassion, Lord, here we are. You spared us from fire. You pluck us out, O Lord God, as a brand from fire. And you have cleansed us and you declared us righteous, not on the basis of our deeds, but on your work, O Lord God.
Kaya nga, Panginoon, ang gawa mo doon sa krus ng Kalbaryo ay obra maestra, Panginoong Diyos. It is a masterpiece, O Lord. It is a beautiful work, Father God. It glorifies your name. It declares your righteousness, Father God. Nawa, Panginoong Diyos, habang kami nabubuhay, ay huwag namin kakalimutan, O Lord, ang mga kahangang-hangang gawa mo na ito at ikikwento namin, O Lord God, sa aming mga anak at susunod sa aming lahi. That you are the God, the just, and the justifier of a sinner. Lord, thank you so much for all this truth. We worship you, Father. In Jesus' name, amen.